Hmm. Tulo na kanol bote di. Oh, at iso sa nagabot. Ano iso pinaganda ko dyan. Ha? Saan pa ipabot? Asin man? Ayun po, saan pa? Say. Ayun pa, sa may puro, saan pa? Ay, pa sa diyan. Na naman. Hindi na pag-aas. Awan to yung puray ni ba niya. Pagi mo managurikan mga 2 man. Talagang buki maraya, maraya barita ka ni disenyo sa kagmanaba. Hindi ka na nagarong sa mga ko ha. Oo, kayo po sa nagabot sa Maray na ko ha. barita talaga kan. Oo. Hindi nga min sumangulbot, maray na barita talaga. Pinaguli ka nung edit, pinaguli ka ni kanto na edit pa sa Pangulong, makita mo puno ka ng Pangulo. Kuray ni na. Sabi, ang ilaw hindi, kaliwa na gito may bayo. Ang paguna mo, di permitista. Bay. Oo. Ano na ang Pangulong ide? Dati, may Pangulong, dito sa Barayong, puro kang Pangulong. Hmm. Bernadres. Nakarya ko no kang ina? Nagariya, di pag mayor sa nang lambat, nagariya. Di, nakarya ko no kang inang buwas. Hmm. Ay, no, meron no? Inadol ko ba kasi, Gir? J. King, amo ka di so dream boat mo. Oh, nagabiyahe ka ding Masbate, nakaabot nga na ikono ka ding Manila. Takin kayo rakop sin Banyiras. Oh, anto'y pasusod na gandang-gandang. Hmm. Bay. Hindi nagamoring sa kagmanabata, calm water. Samantalang itong sabot nga, nagaputi na sudagat ito. Hindi siya na nagatago. Hmm. Kampura na yung dalaga? Kulo, dakulo ka di? Unang ka na makina ni ka di, John? Unang ka na makina ni ka di? Unang makina? 6D14. Di 8. Di 6 na krudo. Oh, nagakimat-kimat na ganilaw. Oh. Lugado tayo na pagdagarita yung talakaya ay sintoro. Grabe. Orag.